Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostics Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter na dala saray ay sa kialinawa tan opinyon unong lignaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay lignaay babalay kaulop tan kaantabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani lignaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan lignaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos ang maabig yung morning at balang sinansakay. Petsa 19 la bulan na September 2025, bagaw na Biyernes.
Wadjala, so pitalaran yun programan Likna ay balay. May paruntal na sa impormasyon, balita, tan siyempre kolop kantabayo sayang programa. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tanda sa magtarelingkor, magtaren ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Mapalasa pa si Raya balita impormasyon sa Ray Nana imbestigaan ni Ran ibapasan na sa Ray proyekto ang gapoy master plan. Nako, hirap ng gapoy plano kapaborito Joseph. Toting plano da. Ng plano rang gapo. Yada Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Kumusta biyahe? Medyo kinalay kila. Si Mindaglay Agong. Gaban walay liknatay nyugyag kapaborito Joseph. Ayon. Bango-bango na kadsama na yugyag. It's about around 3:52. More, magnalas 4 la. At likna tayo 5.2. So ibabagadari aron. Pero sa Pimaway at balita ka paborito RJ 5.6. So kasi nasa may yugyag alik na ditan at La Union. Party na La Union. Intensity 2 intensity 3 alik na at Bulinaw tan Bani. Untan mo at Sinait tan Bigan City, untan mo at Buntok Mountain Province. Intensity 2 so alik na at Lawag City, Ilocos Norte, Candon tan Narbacan, Ilocos Sur, Bangar La Union, Jad Ciudad Naragupan, Ordaneta tan Lingayen, Pangasinan. Intensity 1 Dinalupihan an Urani Bataan, Baguio City, Ubando an Kalumpit Bulacan, Claveria sa may Cagayan, San Nicolas sa Ilocos Norte, Tagudin Ilocos Sur, City na Malabon, Guagua Pampanga, Umingan tan Sison at Pangasinan, Ramos and Banban at Tarlac, Subic Iba, sa Masinloc, San Marcelino and Cabangan, Jad Sambales. So si Katutan, so halik na tayo nyugyag. Epicenter? Epicenter is, ang epicenter niya, nasa Luna, La Union. Malapit. Oo. Yun ang epicenter ng, at ang origin nito, automatic. Meron din palang automatic. Yung merong tectonic, meron namang automatic. Automatic. Yun yung mga kwan dyan. Actually, ang lakas nito, doon sa International Earthquake Information, it's about 7.7. 7.7. Ano yun? Sa international? Oo. Pero ang gamanuntan, ang gapoy tsunami threat at the Pilipinas. Yes. Salamat po. Si Katutay, salamat ng tilabat. Kasi alam mo, yan yung mga paalala. Di ba? Sa ating mga naninirahan sa mundong ibabaw. Huwag nating gahasain. Ano bang terminologyeng dyan? Maganda. Yung huwag nating abusuhin. Ayan. Yun. Yung ating kalikasan. Yes. Pwede na rin yung sinabi mong gahasain. Di ba? Yung pang-abuso. Sa ating mga likas yaman. Hindi lang sa kapaborito Joseph hindi lang sa mga halaman pati mga natural resources natin, mga paggragraba, mga ganon. Yung pagkakaingin, yan, yung pagmimina, di ba? Mga yun. Kasama na yung mga yun. Lalong-lalo na ngayon kapaborito RJ. Kasi may babala po ang pag-asa na posibleng itaas ang tropical cyclone's wind signal number 5. Si Nando. Kasumpal ng Mirasol, Nando. Posibleng umabot sa kategoryang super typhoon. Itong bagyong Nando dahil sa patuloy na paglakas nito na inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility. At sa may 5 o'clock bulletin na pag-asa saan ba papasok yan? September 18 ang tuwata Northern Luzon? Northern Luzon? Extreme Northern Luzon. Dyan sa tuktok natin. Yes. Ito po ay si Bagyong Nando, kung sakaling pumasok ng Philippine Area of Responsibility,
ang sentro ng bagyo ito ay nasa layong 1,260 kilometers na ngayon sa silangan ng Central Luzon at taglay nito ang lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso, ito yung malakas, naaabot sa 70 kilometers per hour. At ito'y kumikilos pahilagang kanluran. Mangkigtot naman, tira may kaparatiran may rapbilay, di ba? Yung mong sangkal mo sangkaluto. Yung pong mga bahay pwedeng tangayin ng hangin. At least ito pwede nating paghandaan kapag yes. Kasi may ano. Hindi katulad ng earthquake. May bulletin. Hindi natin pwedeng masusurpresa na lang tayo dyan sa earthquake. Pero sa pagdating ng mga bagyo, meron na tayo kasi mga instrument na nagagamit natin para malaman natin pati movement nitong bagyo na to. Kaya napaghahandaan natin. Kaya ito, bagamat malayo pa sa kalupaan ng Pilipinas, naipapayo na natin, ipapasakbay tilad saray kalugaran tayo dyan the extreme northern Luzon, Capaborito RJ. Baka tumaas sa signal number 5 ang bagyong ito pagsapit ng Linggo o kaya ng Lunes. Nako. So maghanda po tayo. Ito na yung nakahanda palagi. Para ganun ready tayo sa anumang sakuna na darating sa ating buhay kasi yung mga pananggasana sa sakuna isinasako. Ay yung mga punong kahoy. Yung mga pundo. 'Di ba? Sinasako-sako yung kanilang pera. Pero yung pananggasana wala. Yung mga nabanggit mo yung punong kahoy. Di ba pananggarin natin yun? Pero pinuputol. Ano ba Kuya Joseph? Ang magandang gawin natin dito sa mga nagiging kaganapan Capaborito RJ. Kaliwat kanan. Tayo ay nakaantabay din sa magaganap na malawakang protesta. Sunday po yan, Sunday. 21 diba? Sunday. At actually dito sa ating lungsod ng Dagupan sa Metropolitan Dagupan, Meron din. Meron din. Hindi sila pupunta ng Manila dito lang. May panawagan si Archbishop Socrates Villegas sa kanyang pastoral letter. Kulang pa ang tama na. Ano? Kulang pa ang tama na. Sa kanyang pastoral letter ni Archbishop Socrates Villegas ay magkakaroon po ng isang rosary rally and a candle lighting ceremony sa araw ng Sunday. Pagkatapos po na ang 5 o'clock p.m. Mass sa Cathedral Pasio. Rosary Rally and candle lighting ceremony. May bumalik sa aking alaala. Pag sinabi mo yung Rosary Rally. Oo. Bakit may girlfriend kang Rosary? Hindi. Yung naalala ko yung 1986 ba yun? Yung mga madre na may dalang rosary. Ito yun. So, sa Sunday, maging dito sa ating lungsod ng Dagupan, magkakaroon po tayo ng Rosary Rally and candle lighting ceremony. At sabi nga ni Archbishop Soc Villegas, let us come together in prayerful remembrance and a firm stand against corruption. Yun. Pero ito naman pinaalala natin, yung laban natin dito is against corruption. Kaya makisali po tayo. Stand against corruption. Stand against corruption. Na konsensya ira bubugas lebago kung sa tagay supresyon ko. Wala ni konsensya da Capaborito Joseph. Ako wala ni. Rarayay Perlos Venos taliwa mo ta amin Not unless Lucas Santayuray kanunutan da. Nayari yun tan. Pero ito may babala si Mr. Greco Belhica. Kabat mo may datin wala da kyan antamta si katumay ng bumbun na amay antuma na ahisye ko yes. May nipakaroon corruption. Yes. May babala po siya dahil sabi niya na-infiltrate po ng mga komunista ang maraming rallies sa Linggo, September 21, 2025. Wag po yun ang inyong daluhan. Baka mapahamak.
We receive reports that they have plans to be violent and cause trouble. However, retired generals, military officers, civic and religious leaders have organized a prayer vigil for truth and justice dyan po sa may Gate 4 ng Camp Aguinaldo, EDSA, Quezon City. Ang sabi ni Mr. Behlica, doon po tayo magkita at sama-samang manalangin at manindigan laban sa korupsyon at pang-abuso sa kapangyarihan, and bring your own baon. So ingat-ingat baka totoo nga naman, baka alam mo na sasamantalahin ng mga alam mo na yung gustong manggulo. Yes. 'Di ba? Kaya ingat-ingat. Tama po 'yun. Baka mamaya iba yung masalihan ninyo. At nabanggit ka ni Mr. Behlica yung mga generals. Di ba may stand din sila? Meron sila. Di ba? Merong manifesto na pinalabas, manifesto ng mga PMA Cavaliers. Nako. A fierce stand against congressional corruption. Corruption ito, linawin natin ang nilalabanan natin dito, corruption. Yes. Kaya nagkakaisa sino ba naman ang di makikisa diyan kung ang ipinaglalaban mo corruption? Yes. Pero very specific sila, congressional corruption. Bakit congressional? Bakit Congress? Because they have the power of the purse. Sila po ang naghahanda ng budget ng Pilipinas. Sila ang nag-aaproba ng budget ng Pilipinas. That is why they have the power of the purse. Kaya pala pag medyo may hinawak kang committee, matinik-tinik ka, marami kang makukuha dyan. Yes. Hindi man na-distrito. Diba si Congressman Saldico? Congressman Saldico, mauwi ka na. Binuhos doon. Mauwi ka na, Congressman Saldico. Para mabigyan naman ng peace ang aming kalooban. Sagutin mo yung mga dapat mong sagutin. Yes, tama yun. Huwag ka nagtatago dyan sa Amerika, Congressman Saldico. Hindi kasi health issues. Umuwi ka na. Health issues. Health issues? Dakalabaraan nyo. Bagno, wadya kayo nakaarapan sa kontraktor, ang kapit sakit yo. Na high blood. Pero natan ang bulgar sa kagagawa, wala sakit yo. Ay, kanina ako ang na-high blood, ikaw ngayon naman partner. Mabiskag laba yung muscle ko kapaborito. Patog ko dya. Si Pero Saldi ko. Dahan-dahan ka kasi singit ko lang condolence sa pamilya ni na MJ dahil sa pagpanaw ni Sir Marlon Dumalanta. Si Sir Marlon ba yun? Yes. Yung sa Orbistondo? Di ba pag hindi mo nadatnan dyan sa Mayor Muding? Siya nakaharap natin, di ba? Nag-a-accommodate. Ano nangyari? Kasi daw parang may sakit at heart attack. Ay, sa puso. First heart attack. At nung massive yung heart attack niya. Yes, yung nung Monday daw, according to information, naka-schedule na i-defend yung kanyang budget din sa kanyang office. Pero nung nandun na siya, bigla na lang siyang natumba. Paharap pa ata yung kwento sa atin. So from there on, diretso naman na pumanaw. So sa Piambagyad, pamilya Dumalanta, pamilya ng Sir MJ, Sir Marlon. To the family of Sir Marlon, our heartfelt condolences. Yes, kaya dahan-dahan ka partner pag na-high blood ka na sa mga issues. Kaya kinokontrol ko ang sarili ko minsan. Control lang. At pakiramdaman natin ang ating sarili. Tayong nakakaalam. It's yung mabuti magpakonsulta palagi. Walang makakatalo diyan. Meron nga yung isang babae na panood ko sa social media, talagang humihiyaw siya sa galit, saka tapos biglang nagbabad words na siya. Kaya sabi ko, baka bigla kang mabaktar, my darling. Pero di ba? Yung di mo alam yung bukas at yung mangyayari. Yes, relax lang. Relax lang po. Pero itong let's daanin natin sa prayer. Because the prayer is the most powerful tool. Itong issues, hindi ka marirelax, di ba? Lang kasi biruin mo paborito RJ, sika may maniriirap ka kalamor, lumalaban ka ng patas. Mag-struggle ka everyday, diba? To live a life that is full. Yes. Pero itong mga taong ito, ay nako, grabe. Ay, so serious. Pero sabi ng kausap ko, hindi naman nila gagawin yan kung walang kurakot sa gobyerno, sabi. Pwede naman.
ang pinatutungkulan niya yung mga kontraktor dahil sa investigasyon nga inamin na ni yung si Mr. Vizcaya kung ilan yung porsyentong binibigay. Di ba? Kasi hindi naman nila makukuha yung contract kung hindi rin sila magpapatong. At kung hindi sila kasi may sasayaw sa humihingi. tugtog. Yes. Di ba? Kung wala sanang humihingi, hindi sila magbibigay ng patong at magiging limpyo, may trabaho saka wala yung corruption nga Kaya tama naman yung sinasabi na nanggagaling talaga sa gobyerno, sa mga opisyal natin. Yes. Yung corruption. Sumusunod lang daw itong mga, di ba? Kung hindi alam mo kapaborito, RJ, hindi naman ikaw nag-iisang kontraktor, di ibibigay dun sa mapapasunod nila, di ba? Ay nako. Yun ang problema nila. Kaya yun ang natutokso sila na gawin yung bagay na yun because otherwise wala naman silang kikitain. So they're forced to do it. Yes. Because there are people who force them to do it. Yes. Nag-insert na nga sila. Pinush pa nila. Ay, susilis. Tapos pinull out pa nila. Ay, susilis na po. Pambihira kayo pahirap talaga. yun, di ba? Oo. Pero yung minsan okay yun, sabi nila. Iba naman sigurong yun, aspeto. Iba naman aspeto yun. Alam mo ka paborito, Ajay, itong pagdaan ni Bagyong Emong, di ba, may naipaulat na nasira yung ginagawang flood control project sa Santa Barbara. Oo. Aba, meron din pala dito sa 4th District. Meron din? Sa San Jacinto. Saan yun, Oy? Nakita ko yung video. Nakita nila yung video. Yan ay sa San Jacinto. Ginagawa nila yung slope protection. Yung slope protection na yon sa ilog po yon. Nagiba rin. Nagiba rin. Kailangan imbestigahan din. Sabi ko nga, hindi lang sa pagsasaayos ng slope protection kasi inaayos na nila ngayon yung slope protection na yan na nasira ng Bagyong Emong noong kasagsagan ng Bagyong Emong dito sa ating bansa noong Hulyo 2025. So, Hulyo pa lang, July na yan, August, September na po ngayon. At nasira po yan. Ngayon daw, inaayos ng DPWH Region 1. At silang nagkukumpuni. Sabi nila walang Kami nagsisiksikan, kami Director Tan? Ulat na niya. Sabi ko nga kapaborito, walang mga bakit nasira yung slope protection na yan? Ayan. Kita mo yan? Ayan, sa San Jacinto yan. Yung slope protection na yan, kung matibay ang pagkagawa, masisira kaya ng bagay mo? Pwede natin sabihin na yung pwersa ng nature, kung minsan, kahit gano'ng katibay ang isang bagay, o isang building, o isang structure, talagang masisira yan. Kapaborito, Ajay. Pero, sa pagdaan ng Bagyong Emong, may tanong pa rin po tayo, kasi wala tayong makitang bakal. Yung kikita mo kapaborito. Asan yung bakal? Ayun. Asan yung bakal? Yung mukhang puro simento lang. Asan yung file? Kasi yun yung talagang unang babanggahin ng alon. Yes. Kaya yun yung mga kinikwestiyon. Ang nakakalungkot isipin pa, kapaborito Joseph, nang inimbestigahan itong si Secretary ngayon, Vince Dizon, walang master plan. Yun. Yung mga flood protection projects. So, tuloy, ang nangyayari, gawong ko pa ay tani, walay pundo to. Ang kapo balot so completion to. Ang kapo may kulang. Tulad ng sa Dagupan. Pero ito, diba? Pero ito namang slope protection, may natapos din. Actually, tinayo ito nung second term pa ni Manay Gina na ngayon nakabalik na ulit kapaborito RJ bilang kongresista ng 4th District. Mga 2016 po ito. At nagsilbing panangga ito laban sa tubig ilog at baha sa bayan ng San Jacinto, lalong-lalo na po dyan sa Sitio, Dalumat, Barangay Santo Tomas. Pero ito nga nung dumaan ang Bagyong Emong at nasira po yan. Alam mo kung bakit? Yun nga hindi na kukumpleto Di ba? Siyempre, pagka yung phase 1, phase 2, wala pa, isisirain yung phase 1. Kusuntod madiking, di ba? Yes, Ganun yun. Kaya nga, dapat kumpletuhin na. Di ba? Yun talaga matibay na. Matibay na. Oo. Pag wala kang kaplano-plano dyan, kung paano, wala.
anong mangyayari? Tulad ng gumawa ka ng drainage, walang pinagkaiba na walang lulusutan. Di ba? Walang lagusan. Tama ka dyan. Ganyan din daw yung mga flood control projects. Yes. Gagawin yung portion, parang yung itong sa atin. Ito, ginawa natin to. Itong hanasarap ko, napa-curve. Tapos dito, wala. Di dyan dadaan yung tubig. Tigawon di kusukusong tumay diking. Ganun yun. Ano-anong pro-protectionan? Di ba? Ay, so sila. Sabi ko nga, tulad niya ngayon, nabanggit mo yung drainage system. Tulad ngayon, kapag ka nagkaroon ng high tide, may mga lugar na nababaa dito sa lungsod ng Dagupan. Pero saan lumalabas yung tubig na yan? Nagagamit ba natin yung drainage system natin na kataas-taas kapag rito, Ajay? Nagagamit. Sabi ng kausap ko. Anong gamit? Catch basin. Catch basin? Nandun lang. Siyang sumasalo pero walang lulusutan. Yan ang mga tanong natin Tanong natin sa Kaya DPWH. nga kailangan talaga yung master plan. Gawin mo yung plano hanggang dun sa dulo. Sumpal mo. Yes. Mabiga na pinabangan, alawan stagnant sudanom. Di ba? O no flood control projects. Ang kapulay lusutay danom asaraan la. Tanong lang ulit kapabrito RJ. Doon ba sa mga natapos ng project may acceptance ng LGU? Wala. Wala pa? Wala pang acceptance? Kasi kinakailangan yung mga tapos na. Yung mga tapos yung sa LGU, mayroon yan, sigurado. Di ba? Pero yung flood control ang wala. Ang wala? Ang LGU. Pero ngayon mayroon na atang memorandum that is kailangan why, pag-aralan at kasama ang LGU. That is why we cannot blame itong itong mga PMA Caballeros. May statement, mamaya basahin mo nga. Basahin natin. Mamaya. Babalik tayo. Yes. Pagkalipas ng ilang mahalagang paalala, mga kapaborito, babalik kami. Diyan lang po kayo. Nag-iinit na ang aking partner. At break muna natin. Okay, go ahead, Engineer Nixon. Ang puta-putang Iran balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iran sunata. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. So number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city?
and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa mi duga sa trabaho tan talagan na iya at malet no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Tanjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagap ay sa katotohanan. Alas 8:07 sa oras sila tatin tanagagig at liknay balay. Kaulap kantabi na siyempre sa rin magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tana sa magtarilingkor magtarion ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Nisay kwanto ng Sir Jerome, agyo inbasa may text ko karuman, Daddy Don Joseph Kanilang Bakani. Wala nang oras. Anyway, belated happy birthday karuman at si Madam Liwayway Karamat. May you have many more birthdays to come. Good health and God bless. From Jerome Antinorio na Portik Bugalyon, Pangasinan. Binasa get tampo Jerome. Oo. I like it. Don't get tampo. Baka mamaya alam mo na. Yes. Nag-iisang yan Basta wag kang ma-high blood. Perfect attendance. Ngayon, may nabasa ako kapaborito Ajay. Bago natin basahin yung manifesto ng PMA Cavalier. Statement September 18 kahapon. Yasay kwanto dya etatong tanagagig on the recent widespread public indignation calls for mass mobilization and accountability on the multi-billion peso flood control corruption scandal. The Southern Luzon Command or SOLCOM stands with the Filipino people
in demanding accountability in the multi-billion peso flood control corruption scandal. As an institution committed to the nation's long-term stability and integrity, SOLCOM reaffirms its duty to protect communities and uphold the rule of law. Our soldiers, together with our citizens, have worked to counter insurgency and foster secure and peaceful communities, paving the way for our nation's journey toward prosperity. We recognize the public's right to peaceful, lawful expression and the widespread call for transparency and accountability. We urge all participants to conduct themselves within the bounds of law and public order. SOLCOM also cautions the public to remain vigilant and discerning against groups or individuals who may attempt to exploit legitimate causes to push and advance divisive agendas or sow chaos. Signed, Lieutenant General Cirilo Balauro, Jr., Philippine Army, Commander, Southern Luzon Command, Armed Forces of the Philippines. Yun, Southern Luzon, kaya Yes. SOLCOM. Yes, kaya SOLCOM. Ngayon, nakikisa sila. nakikisa sila. Talagang pati sila. Biro mo, bago mo ituloy alam mo kasi, yung ating kasundaluhan, di ba minsan naging hinaing na nila yan, yung kulang sila sa supply, nakikibaka kulang sa bala. Yan. Di ba? Tapos may pundo na. Di ba? Yung pala yung pundo. Tapos yung gamit na nakabwis ang kanilang buhay. Di ba? Yun pala yung Sumusugod pundo. ka sa gera. Yun pala yung pundo nasa bulsa nila. Tapos yung pundo nasa bulsa ng ilan. Samantalang yung nagdedepensa laban sa mga gustong manggulo, kulang. Sige nga. Sige nga. Pati Sipin mga ninyo. pati mga baril nila, mga diba? weapons nila. Outdated yung mga weapons nila kung minsan. Ano ba yan? Dahil hindi sila nabibigyan ng pansin, yung ating defense hindi na bibigyan ng pansin dahil ang nabibigyan ng pansin ang bulsa nila. Tapos ganyan. Sila na humahawak ng pera ng taong bayan. Tapos sabi nga nila magagawa ba ng isang congressman yan kung walang mas? Parang ganon. Siya lang ba? Pwede siya? Powerful siya. Pero sa 21... Wala ba siyang mga kasama? Wala ba? Yun yung mga tanong ng Umbaloy Kaya diba? nga kapaborito, Jay, ang goal natin ngayon, hindi lang tayo mag-iingay, hindi lang tayo magprotesta, kailangan may managot. Yes, oo. It is enough. It is not enough na may mga magre-resign. Ay nako. Yung tama na, hindi tama na. Yung sabi ni sabi nga ni Archbishop Sok, sa kanyang pastoral letter kapaborito, Jay, ito yung sabi niya, kulang pa. Ang tama na. Ang tama na. Oo nga. Kasi parang sinabi mo, nag-resign, wala na. Yun nga. Dapat may managot. Dapat may makulong. Dapat may makulong. It applies in general yung mga nag-resign. Tignan ninyo kung anong cause ng kanilang resignation. Kung kumamal ng limpak-limpak na salapi sa pera ng taong bayan din, dapat habulin. Yes. Alisin natin yung mga buhaya. Lalong-lala sa mga lugar na binabaha. Alam mo yung kasi sabi nga ni Senador Robin Padilla, kapag may baha, may buhaya. Kaya kapon yung suit kong damit, nakalimutan ko. Ano? Bakit? Ang nasa isip ko, lalapit ako doon sa screen, papakita ko, dahil hindi lang isang buhaya yung nandun, 5. Alam mo yung damit na yun? Sinot ko kahapon. Sinot mo ba kahapon? For that purpose. Sana nalimutan kaso ko. naka-jacket ka kahapon kasi. Ano ko sanang ganun, nawala na sa isip ko. Ay, susilis. Pinaalala mo rin sana, sinot ko rin yun. Dapat suot natin yun, tapos pakita natin. Sa Monday suot natin? Tatalunin natin si Senadora Amy. Dahil yung sa kanya, isa lang. Yung sa atin, 5 ba yun? Pero malaki yung buhaya niyang last na pinakita niya. Malaki. Mas lumaki? Oo. Ay, meron ulit. Yakap-yakap nga niya. Ay, nako. Sulab niya yung buhaya. Ano ba yan natin? Ay, no. Ito po yung manifesto ng mga PMA Cavaliers. A fierce stand against congressional corruption. We, the Cavaliers, alumni of the Philippine Military Academy,
stand united as guardians of the nation's soul. Forged in the crucible of discipline and honor, we embody the timeless motto, courage, which is the moral fortitude to defy evil in all its forms, loyalty, unwavering devotion to our people and the sacred constitution, and integrity, the unyielding commitment to honesty, doing what is right even when shadows conceal our actions. Today, we rise not as silent witnesses, but as thunderous voices of condemnation against the festering wrath within our halls of power. The Philippine Congress, the epicenter of systemic corruption that plunders our nation's future. For too long, Congress has betrayed the Filipino people through brazen budget tampering, transforming the national treasury into a personal piggy bank for the elite. These so-called representatives, drunk on power and greed, insert billions in unaudited funds, in unvetted funds, euphemistically called pork barrel, to favor their pet projects, cronies, and political allies, while the masses languish in poverty, crumbling infrastructure, and neglected public services. Kaya naman kasi very obvious. Di ba? This is not mere inefficiency. It is outright theft. Panagtakaw. So gabay ito ibagatay theft. A criminal syndicate operating under the guise of legislation. Saka ano yan yung lingkod ng bayan. Di ba? Hindi siya yung parang yung dahil kami ay lingkod ng bayan. Gagawa kami ng, di ba? Mga makabuluhan, mga magagandang proyekto para sa inyo. Pero the back of that, andyan pala mga sindikato sa Kongreso. Okay. The infamous pork barrel scams like the Janet Napoles fraud that siphoned billions from public aid into private pockets through forgery and bribery expose the depths of this depravity. Pinamalamig lang yun tapos umarangkada ito ulit. Na naman, umarangkada ulit. Yan nga sabi natin greed. Because of man's greediness. Kasakay man yan Hindi, walang contentment ba? Kaya lagi na lang hinahanap niya. Siyempre, atawayan to lang kapaborito RJ. Masamit. Nan atawayan to masamit. Anak panapon to. Kulang may grabe lang. Kulabun dala namin. Yes. Lalo't hindi sila napapansin. Na para bang tignan mo kapag ka umiikot pa yan sa mga district, wala ni taga-payong, wala ni taga-sirbi panangan. Anta may Diyos ira. Yan mabilay. Sa naman salita ra, kaya samit na salita na. Pati Diyos yan manamal sa damin, pibabali da. So help me God, kwandara, di ang babangil. Usa rin nyo, palikdo kayo, maong. Tapos pera ng taong bayan pala. Sige, tuloy. Kunwari mililik na kayo. Yun nga yun nga yung nabibi ako dun Doon ako nabibwisit kunwari mililik na ibalay. To aga paborito RJ. Pero at the back of the mind, sige labat. Kapanunda ko sa kwarta. Abula takila mo. Of course. Ne sa iarap kun lupad si kayo lupay santo. Bulat takila mo. May kayo manayan na lukoon kwento. Recent atrocities kwento ka paborito RJ. Such as the billions of insertions under Speaker Romualdez binilada. Under Speaker Romualdez and the 19th Congress's billion peso heist. Hantay may heist. No diyad bangkutan may niluban na may bangko. Tinakuda may kwarta. Scream of legislative fraud, altering budgets post-approval to enrich the few at the expense of the many. Siyempre, hindi sila kaya nabanggit siguro dahil under your watch. Yes. Ikaw ang head dyan. Yes. So, dapat sagutin mo. Why, akin, bakit? Nangyari ang ganito. Sige.
These acts are not anomalies. They are the norm in a Congress that has morphed into a den of thieves. Grabe ang bubulat. Oo nga. Ligna anak yan Hindi lang mga ordinary people mga yan. Mga cavaliers. A den of thieves. Mga mga nagretero na. Samahan nila. Yes. Okay. Kaya mag-ingat kayo sa spelling ng House of Representatives. Dapat sana baka mamaya ito maidagdag sa bandang huli. Mali na ang spelling. House of Representatives. T-H-I-E T-H-I-E-V-E-S. Hindi, yung original. Yung original is T-I-V-E-S. Nako. No. Marking the Constitution's mandate for honesty and integrity in public service. Pero umalis naman daw sila na taas Paano yan? Kaya nga Okay, we declare war on this corruption with the courage to say no to evil. We condemn these congressional vultures. Ay, masisibang. May vulture. May vulture ya, bird. Buwakag. Ganun. Who feast on the blood, sweat, and taxes of our fellow Filipinos. Siyempre. At susuungan mo yung bagyo. Yes. Hindi mo alam baka may earthquake. Hindi mo alam baka matumba ka na. Just to work, just to pay tax. Yes. Tapos ganyan. Ay, may blood kan talaga. Mamputang layag ko. Nalupising mo. Ganon. Tuloy tayo. Their loyalty lies not with the people or the Constitution, but with their swollen bank accounts and dynastic empires. Pero pagka nag-out of office, di ba? Pag nag-out of office, di ba? Sinasabi na, di ba? Para sa kapakanan. So help me God. Parang ganun, di ba? I will may yun na nga with the integrity, loyalty, babanggitin na lahat di ba? Yun na nga ang mali Paborito. Pero sa likod ng kanilang isipan, ito nandito na ako. So silly. Yayaman na ako. Hindi ba blasphemy yun Paborito RJ? Yung sabihin mo pang, so help me God. Di ba mayroon yun sa uli? Yes. Na you will carry out your duties and responsibilities according to the law, the Constitution's mandate for honesty and integrity in public service. Yes, nandun yun Diba? Sa out of office na wala kang pag-imbot. Parang ganun. Diba? Yung pala, pakimbot lang yun. Tapos pag nandiyan ka na, ang isipin mo how to, enrich. Enrich and kung paano mo babawiin yung pinambigay mong mga Busan Lee. Busan Lee. Kawawa na si Busan Lee. Ano ba yan? Siya na ang pinakakawawa sa lahat. Diba? Aksubin tula amin na kasalanan nyo. Si Nun Busan Lee. Ay, nako. Ay, so now, ituloy tini. Where, kwanto jaya? Where is the integrity in secretly inflating budgets for ghost projects, kickbacks, and electoral slush funds? Where is the integrity in secretly inflating budgets for ghost projects, kickbacks, and electoral slush funds? This betrayal erodes the very foundations of our democracy. Yung panloloko, yung sumisira sa ating demokrasya. Yes. Breeding cynicism, inequality, and despair. It mocks the sacrifices of our heroes and the dreams of our youth, perpetuating a cycle of poverty that no amount of hollow promises can break. Di ba pagka-araw ng kalayaan, ang tanong ng madlang people, lignaan, tunay na ba na nakamit natin ang tunay talagang kalayaan? Kalayaan sa kahirapan, kalayaan sa korupsyon. Ang tinutukoy lang natin yung kalayaan sa mga manunupil, di ba? Pero yung talagang issue dyan, korupsyon, kahirapan. Yun yung mga kalaban natin ngayon sa ating lipunan. Korupsyon,
Di ba? Kahirapan. Yung kahirapan kasi because of corruption. Dahil kung naibibigay ng tama yung ating mga pangunahing pangangailangan, tamad na, mangirasla, patugan so manirap bilay. Yes. So ito ngayon ang gusto ng Cavalier. As Cavaliers, we pledge our lives to uproot this scourge. We demand immediate, unflinching accountability, full investigations into all budget insertions, the abolition of pork barrel politics, and the prosecution of every corrupt lawmaker. Sa totoo lang kasi, ang trabaho nila dyan, magpanday ng lay. Iyon na nga. Hindi ho yung gumawa ng mga proyekto. Sige nga. Ano bang trabaho nila dyan? Gumawa ng lay. Legislation. Legislation. Tama. Tama. But pati sa socialist. Kung ibigay na kaya yan sa mga sa mga concerned agencies para sira na lang, walang magmamando sa kanila, at hindi rin sila matatakot na gumawa ng tama dahil wala silang pangingilagan. Di ba? O kung mayroon man silang kutlab, yung kontraktor naman magsalita at dumaan sa tamang proseso ng bidding para makuha mo yung proyekto. Di ba? Di makakatipid ang gobyerno. Pero ngayon wala na 3, 4 lang. Tapos mayroon pang usapan ayon sa ating source. Tapos ito sa'yo, susunod sa'yo. O yung iba, salor na lang, salor. Di ba? Pero pagka straight yan, tapos walang kinikutlab dun sa kontraktor, di happy din siya. Dahil maghanap buhay din siya ng tama. Yes. Wala rin siyang pangingilagan. Di ba? Pero kung ang daming bayak ang pakakainin, paano yan? Magiging substandard yung proyekto. So tama nga naman na kailangan mawakasan na. Paano? Kaya nga, paborito Joseph. Ang sabi ng Cavaliers, pasigdaran sa investigasyon. Yes. That is why ito ang panawagan ng Cavaliers. We call upon our fellow citizens, the armed forces and civil society to join this crusade and let this manifesto echo as a battle cry for God, country, and the Filipino people. We will not rest until Congress is purged of its corrupt elements, restoring a government of the people, by the people, and for the people. To the corrupt, ito ang mensahe ng Cavaliers. Your time is up. The Cavaliers are watching, and we will not flinch. Sign, PMA Cavaliers, September 16, 2025. Nung lang yan nung Martes. Pero ang tanong ko, di ba sa mga Cavaliers, may mga Cavaliers din kayong nasa Congress na? Dapat, hindi, kasi nga sabi nga natin not all. Not all, di ba? Baka sila yung magiging source ngayon. Pwede. Pwede. Ng informasyon at sa investigasyon, sila yung dyan lalaban. Ganun yun. Basta carry on, ha? Carry on. Carry on sa sinabi ninyo na for God, country, and the Filipino people, we will not rest until Congress is purged of its corrupt elements, restoring a government of the people, by the people, and for the people. Dahil nasisintro yan sa Kongreso di ba? Pero ang sinasabi natin, paglilinaw lang po, hindi po lahat. Hindi po lahat po ng nandyan. Kaya nga, specific din naman ang sinabi ng malaman natin ng Cavaliers kung sino. Yung mga corrupt. Yung mga corrupt. Hindi naman kayong lahat. Yes. Yung mga corrupt. So, mayroon. Di ba? Yes. Yung mga corrupt. Hindi ho kayong lahat. Dahil naniniwala po tayo at ang programang ito na marami pa po yung talagang nandyan na gumagawa ng tama. Yes. Kaya lang, siyempre, nababanggit yung institusyon nila. Di ba? Kaya lang, kasi kapaborito, RJ, nandun sila sa institution na yon, kahit na they cannot do anything because outnumbered sila. Kasi ang labanan dyan kasi number Numero kaya, buti na lang. Pero kahit ganun pa man, buti na lang may mga tatalindag minsan siya. Yes. Di ba may mga congressmen na naninindigan? Like, to mention one, sino yun yung bata pa? Si Barsaga.
Saka si Libeste ba yun? Pero mas makon ngayon si Barsaga. Di ba? You know why party list ba yun, si Barsaga? Hindi party list. Sa Cavite siya. May isa rin na party list na lumalaban. Yung iplisa na natin, yung kanyang boses. Si Barsaga ba yun? Barsaga yun. Okay. Barsaga. Si Barsaga, although babalawon daray mamataken iran congressman, dumay style to. But you have forgotten it, sirs, madam. Na itong si Barsaga belongs to the millennials. Gen Z. Kung dalanti ka pa, Brito RJ, ibahang style ng mga millennials. Yes. At kung noon tayo yung parang umaantabay sa mga millennials. Mga nasa na. Yeah. Ngayon, ang millennials lang parang kasi sa teknolohiya ngayon. 'Di ba? Nagiging yung mga obsolete na. Yung alam nila, pero yung millennials alam mo na. Tsaka hindi lang yung kapabrito RJ. Sila yung mga susunod na henerasyon na mamumuno sa ating bansa. Yes, and I appreciate what Barsaga is doing because he's very honest and very frank. Di ba? Sa kwanto ng Brother Manny, hindi na BY the people, BY the people, OF the people, or FOOR for the people, nuwag ta by the people, BUI, okay, of the people, OFF, alisin mo sila, of the people, and for the people, POOR, pahirapan mo ang taong bayan. Yung FOR naging POOR. POOR. Yung BY, by the people. BUI. Bilhin na. Bilhin. In Tagalog, interpret natin, bilhin mo mga tao, alisin mo yung mga tao, pahirapan mo yung mga tao. Yun. Nasira na yung essence nung nasa Constitution. Yung by the people, for the people, of the people, and for the people. Di ba? Magpapatuloy po na ibalik. Kaya rin dinasarin pakabatan pa yung mga malalapunin sa rin manangang tabay. Ang puta-putang irang balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang irang sunata. You're all I can think of, every drop I drink of. Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare
Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:37, oras na natin sa Liknaay Balay. Kalukan tabi ni Sari Magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Taan na sa Magtarilingkor, Magtariran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Cecilia Morante. Sabi niya, good morning mga idol. Pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay. Ganon din, is watching with us right now si Engineer Rodolfo Dion. Sir, good morning. Oy. Kay magkape Sir Rodel Idades Peralta, good morning sir. Ng grupong Parak. Yan. Yan yung mga retiradong pulis ng Dagupan. Grupong Parak. Yon, magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre, sa mga single ladies ng Barangay Basing, si Madam Emma Lipio, si Nanay Bihing, Nanay Conching, Madam Perla, at saka si Kagawad Esperanza. Saka si Madam Ja. At sa lahat ng mga taga-Barangay Basing, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan. So, anto may kwanto dyan wala ni reaction dyan kapaborito RJ. Sa COA or Commission on Audit, Commission or Audit, kwanto? Sa COA or Commission or Audit on Audit kwanto. Lingo. Basta may parang ganoon. Ano pala? Yes, pala ganito pala ganyan. No low grade government employees nalmo andaya discrepancies. Minsan in disallow da pabayaran daya tampol may tuo. Pero no atagay opisyala, recommendation labat ibagada double standard. Tama rin sinabi ni PPRD, dapat ihulog sa bangin ang mga COA. Kunto! Bakit? Sa ilog na lang para mabuhay pa. Ay, hindi sila mabubuhay doon. May buhaya. May buhaya doon. Oy, makakabaho ba? O baka makakadagdag lang sila sa mga buhaya doon. Ay, nako. Ay, nako talaga. Ay, walay pituyawan ko, kapaborito Joseph, ya taxpayer. Anti konto eh. Sa kwanto
makuliak ya maong mangkakasawak ang talabat man ay gagawin da kwanto singasama abit lamlan ni man. Yes. Diba? Mga liknaan ng mga talagang may mantatrabaho'y duga. Legal. Nagbabarat ng buto. Sabi kalamor, labila, nalis, palbangon. Diba? Tapos ganyan nang nangyayari. So pamaswagaw sa sulina watoy. Sige ba? Siyempre. Oh. At samantalang aramay manunaan niya pang kukulante at talaga na iteroy. Sige pa. Oh, wala ni daan niya lubak-lubak sige pa. Oh, singa may pepanawagan ko tay Mayor Street. Di na nadaling gayon salatan nyo lang ngaran to liwalan Mayor Street. Delap. Pati drainage aga na didiklag. Delap. Ang tanan subside laray danum madarum di man Mayor Street wala ni danum. Galaw kimat. Ha? Yan yung mga dapat bigyan ng pansin. Going to school yan dyan sa barangay Pangapisan North. May eskwelahan dyan Dinadaanan ng mga bata. Tapos malalaman mo may mga ganitong pundo na nawawaldas. Katulad ka paborito, RJ. Direkta na sa mga LGU yung pundo. Pwede ba? Pwede. Pwede naman. Ganito na lang. Paano ba dapat natin gawin? Kasi dahil sa pwede ba nating alisin yung classification? Pwede ba nating alisin sa Kongreso yung power of the purse? Oo. Di ba? Ibigay na. Ilus-lus dala. Ibigay na lang yung power of the purse sa mga LGUs? Yes. Para yung sisihin natin yung LGU, buwakag, come selection, palitan. Di ba? Palitan. Di ba? Alam na natin, isa na lang yung sisisihin. Di ba? Hindi yung ang daming nakokontrol taas pagdating na sa baba, wala na. Nakalangat loob. Ngayon, nag-iisang buhaya lang yun, pwede nyong alisin. Pero pag maraming buhaya, hindi mo alam kung sino. Isa sa mga nakakalungkot kapaborito, RJ, pag mapunta ka sa mga barangay, pakaskasi daladalan. Yun. Pakaskasi daladalan. Because of that, provincial road, national road, yes, paki-explain nga. Pero, nang mo, awaway panagbilay na sa rarayan totoo balat ya buwakag. Yun nga supegon sa nuksulina watoy. Sige pa. Siyempre, nanang mo may ito yung tawag naman, disparity. Ito man, tawag na sa aman. Magano pa tayo, i-correct ko i-research ko ni magano. May gabay mong kapaan yung salita. Kasi sabi nga, wala naman tayong magagawa dahil nire-request lang natin ang pundo sa taas. Yun nga. Paano kung di mo kalyado? Yun. Diba? Tama yung sinabi ko, disparity. Disparity. A difference in level or treatment, especially one that is seen as unfair. It's unfair. Very unfair. Kasi magaganda yung mga sasakyan nila, magaganda yung mga bahay nila, magaganda yung mga daan nila, dinadaanan nila. Pero sa atin, na mga taga-baryo, wala rin abungda bahay kubo, wala rin abungda patagpitagpi. Tatan kintan sa manasikaso si kay barangay, sakop na barangay tan, antipundi barangay say dalan me, nagkalalo di man ad barangay Dulag, Basingtan Balugo, tan Amangkoro, Silasil, so daan dalan may Pangasinan niya antamta Silasil, asin Adral. Antayo may singa aburog ya lupa. Aburog lamang. Tawala re abot. Mabot. Ay naplagay. Hindi. Sige na. Okay na. Aburog basta maabot. Nang namuman ya ken sitwasyon di man Tapos RJ. Angang ko aliwala ba laditad si kami dad arumiran barangay tamo sa sitwasyon na. Tapos nung mo nakabatan mo iagay layaman dararayan totoo ya sarasarag day unlad arom ya bansa lulugya si katayo ngalngali say naakar tila ba tindaan balay sikara pabiyahe rad arom ya bansa mampatambal ira di man od Amerika pero wala may kontalante sikimat lang lamang so ang ikarga pati tanda kayo. That's the problem. That's the biggest problem. Nagkukonektahan yung nunod natin Yes. Di ba? Yun na nga because we continue to
we continue to be ignorant. Nako. Pinababayan kasi natin. Yon. Ay, socialist. Ne, ate pasnok mo ay. Ang tamo sa pasnok dat Senado karuman. Ay, grabe. Matibay. Wala tayo man gabay mo matya. May gabay mo, si Katiya ba ito may tutuputan mo? Ay, socialist. Ano ba yung mga... Kalabuso sa Senado ang mga kontraktor na si Pacifico Curly Discaya II at 3 opisyal ng DPWH sa Bulacan dahil sa pagsisinungaling. Yun nga gusto nila may padekan mo maabat mo. Kaya lang, napadekan ka pa dito, siyempre napadekan may... Nalaka. Yun nga Si Katulamay. Hindi mo sasagutin naman. Saan ba? Saan ka lulugar? Iko-contem ka naman. Yes. Ano ba yan? And that's discriminating naman. Correct. Kasi nga, dulan mo ako, kung ano yung sasabihin ko, gagamitin sa akin, di careful din ako. Tapos pag ang kapinabakada, kaya nga sabi ko kapaborito, RJ, what's the purpose? Ito, i-balance lang po natin. What's the purpose of all these legislative inquiries? In aid of legislation. In aid of legislation. Wala naman talagang aamin ng tama. Kasi kapag umamin naman ng tama, everything that you say there will be used against you in the future sa korte. Agauntan ka kapaborito, RJ. So it's very difficult. Kaya wala kang mapipiga sa mga taong nandun. Nung may conversation sa amin, matinik talaga yung kumpare kong manginginom Pero dinidepensa ko naman. Sabi ko, hindi kasi dapat naman yan, sinasabi ko yan. Alam mo, ininanto ha? Medyo salitang kanto, ininanto nakapipitak. Antikonto. Katsapak. Walay punto tumat. Nagdagabay suntan di agar manggagaway kalikutasan kanto nalaat di mo na. Dugamot may kwanto. Dugamot. No at nanay hindi napag-uusapan lang ko. No agdagabay suntan agar manggagaway kalikutasan. In other words, di ba? You want honest government, it should start from you. Yes. Correct. Manlapod si katayo. Manlapod in kasay si katayo. So panlapuan na may iprogreso na bansa tayon Pilipinas. Magano lubong ko tanahay blada. Kaya no kasabi kasabi eleksyon manunot kayon maong. Manunot kayon maong tapyon jantan. Masalansang may busan. Nga po matano akano ng kili masalansang nanyan niyo ay ni 289 billion pesos. Okay. So insingit da. Bigara billion? 289 billion. Alay wala ba talibo? Yes, at sa 2025 budget Billion in Bulgaria na DPWH mismo. Tapos ay kuha mansasalita mo lanatan. Binuking nila yung mga ghost projects sa Bulacan. Ngayon na. Ngayon na kayo nagsasalita. Bagnonan tamay kwandan man tuturo Allah. Nagpasok ng panibagong fraud audit reports ang Commission on Audit sa Office of the Ombudsman. Mapalik doon report. So, matapos madiskubre ang 4 na ghost projects ng Department of Public Works and Highways. Sa COA, kayo talaga naman ang inaasahan ng bayan kasi kayong nag-audit. Sana wag naman kayong susuko kay Busanli. Ano kaya kung sa mga private auditing firm na lang lahat? Di ba? Pwede rin. Para wala na yung napakasakit lang sa kalooban talaga kapaborito Ajay. Butit may baon na kung pampahiblad Milyon ang nawawaldas. Samantalong ang mga anak ni Juan de la Cruz kawawang-kawawa naman na talaga kakapaborito nurong ira mantak sa irad danom tadulak may dalan dimadsi kami nako may dalan may Mayor Street dalap no timmerter sa oran agla makadalan ire ugugaw iya aga nabasay sapatos da ni jadi eskwelaan urong kano gabay mi unurong pero si mamput ira sampulakan. Puro taksaw, tanggapin na atak ka sapatos sa kamidyas siya sa nagaw ka mo pa. Isan man taksaw danom, ambasa-basan unsa. Naneng nang more ugugaw, sulong damay outfit dan bayan muna bago sarili kwanto. Pero naneng nang mo, untaksaw irad danom ta, asalinap na danom, may karsada. Siguro sekonda, Oy, RJ Mini, sa liwan dyan si Katila Batan, manlilik na. Yes!
Pero no gawan nyo, kinandi ay. Lante. Tapi ano, aglaraman ta sa di man lugar tayo, umanman. Di ba? Yes. Oo. Dahil rarason ta siya pamin rason na natural, natural na kalamidad. Para. Calamities, natural calamities. Natural calamities ay socialist triangle. Kaya nga, nandito tayo na naniniran sa mundong ibabaw to solve the problem. Tan manggawa tayo, anto may ibabaga ng kyan. Proactive dapat tayo. Yun. Proactive na meron tayong adaptability na plano. Yes, hindi yung basta ayas anunutan ko, sige, na walang pag-aaral. Drainage, walang lalagusan, sige pa. Yung pinakita mo bakit ang tanong ngayon, bakit kapag gumawa ng drainage kung it does not serve its purpose naman? Slope protection na isa lang ang nagawa, aliwang kumpleto, sige pa. Di undalan may danong mo di manad 10 to may ginawam. Kusukuson to may 10. Kusukuson to may diking, di agaba. Agaba mo lamang. Sige, antura sige, master plan, kanyan master plan dapat. Yes. Dapat may master plan. Yeah, yan gawin tayo like in Netherlands, Japan, Kwantura. Di ba saran day danom kwa mo pa? Dieted danom na diet saran da kwa mo pa. Saragda kwa mo pa. No saragda kaya tayo sarag. Hindi ta limad bulsa ng kinlanti. Ay, substandard. Makapamutog kayo. Agi. Agi. Walay talagang walay balon ko eh. Kanya no simba. Mangkakasakit namin. Mandasal tayo. Tapen jaron. Duwaray dasal dito ni. Sana humina si bagyong Nando. Oo. Tapos sana mamulat na sa katotohanan ng lahat. At, humina si Nando, humina rin ang korupsyon. Yun, dapat. At para humina yung korupsyon, parang ganun. Manalangin tayo. At may socialist. Nako, kailan kaya natin makakamtan ang tunay na kalayaan sa kahirapan at sa korupsyon, di ba? Ang sabi nga ng ilan, naririnig ko kapaborito, RJ, makakamtan natin yan kung may isang katulad ni Lee Kuan Yew ng Singapore, na maninilbihan sa ating bayan. Di ba yung hindi ko nababanggitin pero yung guest natin, isang kontraktor na talagang sabi niya yung integridad ng proyekto, yung kanyang tinitignan. Kaya nandyan siya. Tapos sinabi din niya na sana magkaroon tayo ng leader. Na talagang may paninindigan. Straightforward. Yun. At sana yung mga nasa good governance, talagang yun ang iniisip, hindi dahil sa kalaban. Oy, by the way, diba? Marami pala tayong mga vice mayors ngayon na miyembro na ng good governance. Hindi yung napamiyembro lang para sabihin na good ka. Sana yung talagang sinseridad ang nandyan. May challenge po kami sa inyo. Yes. Yung mga nagmiyembro sa good governance. Mapa-mayor at mapa-vice mayor. Kasi marami na. The other week nabanggit natin yan. So, ibig mong sabihin, wag sanang maging isipin na nandyan lang para pumugi, yes, gumwapo or Sana yung inyong pagiging member sa good governance, totoo. Hindi laang sa sao, hindi laang sa print, hindi laang sa publicity. Yung may dapat may action din kayo. Yes, Ano ngayon ang action nyo? Pwede bang sabihin nyo sa amin din, in your own localities, meron din bang mga mali sa mga proyekto dyan? Yes. Pwede ba kayong manindigan din? Yun. Talagang maninindigan at sabihin sa taong bayan na itong certain flood mitigation project na ito, it does not conform with the standard of the government? At sana yung dapat yung malawak din yung kaalaman mo sa mga ganito, hindi yung nakisali ka lang. Yes. Andun ka lang dekorasyon. Yes. Kasi marami Ito hamon wala kaming binabanggit na pangalan, yes, but it's an hamon to you. Hamon sa lahat ng mga vice mayors na nasa good governance. Muyungan, nasa vice mayors for good governance. Pwede bang mag-ulat din kayo sa bayan? Pero gusto ko yan,
Oo. Dahil sila Pwede yung... bang mag-ingay din kayo gaya ng mga Cavaliers? Yes. At sa kanilang lokalidad, dahil hindi lang sa hindi lang sa issue sa flood control, lahat na. Oh. Diba? Sila yung mag-iingay diyan, hindi makakakilos naman yung taas. Kasi kung nandyan sila, kung andyan ang pangalan nyo, nasa good governance, and yet you remain quiet. Amay titag doon mas yung... prefer nyo yung become silent. Wala. Alang kwenta. Alang saysay. Walang saysay yung inyong pagiging miyembro sa good governance. Pero yung ang saysay lang po niyan for your own beneficial for your own benefit lang yan. Kasi paano lang yan para sabihin na yata ni miyembro yung good governance. Pakita nyo. Gawin sa pakita sa gawa. Yes, ganun yun. Hindi lang sa publicity. Dapat may gawa din. Dahil kumilos din kayo, mag-ingay din kayo. Lahat sila talaga sincero dyan. At gagawin nila yung kanilang yung posisyon, gagamitin nila para sa talagang pagkamit ng good governance. Bahi. Hindi malayong makantan na natin. Gaya ni Mayor Magalong, dapat mag-ingay din kayo. Yes. Tignan nyo rin kung ano yung mga mali. Lalong-lalo na Vice Mayor kayo, di ba? Yes. Kayo ang nasa legislative din. Yes, gumagawa ng batas. Nasa power din nyo yung power of the purse. Yes. Locally. Tama naman. Di ba? Dahil lahat naman lahat naman dumadan sa inyo naman ng kinikilos ng mayor. Ang mayor naman is just to implement kung ano yung nagawa ninyo. Yes. Ganun yun. So, pwede ba mapakinggan din namin kayo? Ano naman yung mga hinaing ninyo? Madami na. Di ba? Okay, challenge yan marami na. Kaya challenge yan. Yaman din lamang na gusto nyong malaman ng taong bayan na kayo ay for good governance. Pakita nyo. Mag-ingay din kayo. Pakita nyo, paramdam nyo sa amin na you deserve to be there. Kasi yung salitang good governance. Yes. Malinis, napamamahala. Yun. Para, di ba? Malinis. Para sa with maganda. integrity. Oo, yun. Integridad. Number one. At andyan yung accountability. Yes. Kayo ba'y naniniwala doon? Kung kayo naniniwala, mag-ingay din kayo. Yan. Tahi-tahimik nyo Pamiyembro-miyembro kayo, pero ang tahi-tahimik nyo. Pwede ba mag-iulat naman kayo sa taong bayan? Hindi, para pag binanggit, nandun yung pangalan. Maano din. Yung mapapabilib din. Anong gagawin nyo sa September 21? Sige nga, anong gagawin nyo sa September 21? Ano yun? Saan gaganapin pala yun? Doon sa nationwide? Ito naman sa EDSA. Sa EDSA. And I think this is nationwide kasi may mga local organizers in every localities at nag-organize na sila. At inuulit po natin ang laban na ito ay para sa paglaban sa korupsyon. Yun po yun. Corruption. Ngayon, kung sino man yung mga corrupt dyan, bahala kayo. Basta ang lalabanan namin, corruption. Yes. Ang lalabanan ng taong bayan, corruption. Okay? Bakit? May pangalan ba dyan na corruption ng pangalan niya? Kaya nga mahirap yung pangalan mo, Cora, Oo, tapos meron tapos biglang tumabisisyon. Corruption. Ay nako. Corruption, ganon. Good morning sa mga taga Palengke diyan sa Lingayen, daming nakikinig. Okay. Ganon. Oy, mabigyan ka bosan at sige namin dito na. Jong Iscanyo, good morning. Yan. At sa Eco Family dyan sa Longos. At si Gaspar Family dyan sa Binmaloy, Pangasinan. At yung pagkabawi ng bata, gumugulong ng investigasyon. Bayaan nyo pag may update, ibabalita namin. Oy, kay Nana Mers, kay Auntie Mers. Sabi niya, good morning my dearest guwaping kong mga pamangkin. Oy, Auntie. Now lang nag-text kasi busy si Auntie. Sa akin pinadala ni Lord sila imong at binahan niya buong bansa para mabuking mga korap. Dapat sa kanila yung ginawa ng mga Kastila kay Doc Jose Rizal.
ganun din gawin sa mga kurap. Barilin sa luneta. Dalhin sa luneta. Nangingit-ngit din si ante, yung pero kanyang liknaan. Hindi pwede, ante, kasi magiging hero pa sila. Yung nga pala, ginagawa lang yung pag ginawa natin yon, ginawa nila yung parang kay Dr. Jose Rizal, si Dr. Jose Rizal naging bayani. Pero pag sila, wag na natin silang barilin sa luneta dahil baka magiging bayani pa sila. They don't deserve to be called bayani. Di ba? Ay, nako. Hanggang pala may oras sa atin tanagaging ang tabayan ng susunod kagalan number 1 ni kapaborito Joey Baby. And because it's Friday, we'll see you on Monday sa isang edition muli ng Liknaay Balay, ha? Akala pa kang tabay sa inago na Biyernes na Liknaay Balay sa magtaryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor magtaryuran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Diyan technical side, akala pa kang tabay Timat, the only one, alinlanag engineer Nixon Dakal. See you po sa Monday, mga kapaborito. O ilang days na nga ba? Bago Christmas. 97 days more, ha? Kita-kits po to. Kita-kits po muli tayo sa Monday. Dito lamang sa Music, number 1 music station ng Pangasinan. News and Music. Ayan. DWJ 88.1 FM, Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangka